Higit sa 2 dekada ng jeepney driver si Tatay Cosme ng Iriga City, kung saan dito niya kinukuha ang kanilang araw-araw na gastusin sa pamamasada. Kaya malaking dagok umano para sa kanya at iba pang tsuper ang nakaambang pagtaas pa sa presyo ng produktong petrolyo. Yung jeep pero kakaunti natitira. Yung maghapon namin, pagbukas di kumayod, wala na. Kaya dapat araw-araw kumayod. Wala namang matitira mamayang gabi para bukas. Ubus yan mamayang gabi, ubus yan. Kayod naman bukas. Kung kunin bukas, wala na. Ano lang, tabla lang sa boundary. Ibabayad mo sa boundary, kukurudo mo. Yung sa driver, magkano lang matitira. Dito sa amin, lalo na ako yung nakikiporsentuhan lang, parang mahirap. Kasi nabawasan yung income namin, kasi napunta lang sa diesel. Naman magpakausap ko, kung sana marinig ka na, di na masyadong tumas ang diesel. Dahil mahirap man para sa amin. Dahil sa nagpapatuloy na tensyon sa Middle East, ayon sa trading ng Men of Platts, Singapore, posibleng sumirit sa 16 pesos per liter ang taas ng singil sa diesel sa susunod na linggo. Higit sa 7 pesos per liter naman sa gasolina, habang ganito rin ang estimated price increase sa kerosene. Noon may panukala na sa Kongreso para magkaroon ang bansa ng fuel reserves na pinanukala ni Nooy Kamsur 2nd District Congressman at ngayon Governor El Rey Villafuerte. Muling itinutulak ng gobernador na pag-aralan ng bansa ang pagkakaroon ng fuel reserves lalo't garantiya ang pagtaas ng mga serbisyong nangangailangan ng langis. Well, may epekto yan sa presyo ng lahat ng bilihin na yung tinatawag na oil push inflation. Dala na yan ng kaguluhan sa Middle East. Sana pagdasal natin maayos yan ang situation dyan. But siguro, first of all, dapat magkaroon ng programa ang gobyerno paano makapagtipid at yung impact ng pagtaas ng oil. Nung congressman ako, matagal ko nang tinutulak na magkaroon ng oil reserve ang Pilipinas na para kung nagkakaroon ng ganitong instability, ma-stabilize yung presyo. Dapat itulak ulit yan na magkaroon ng oil reserve ang ating bansa. Nick De La Cruz, CSN.